Ethereum o mas binansagang Oil of the Future, isang uri ng pinakamalinis na enerhiya na sinasabing pwedeng maging kapalit sa langis na nangungunang energy source ng mundo sa kasalukuyan. Ngunit sa kabila, lumutang ang naturang mga usap-usapan na sa mismong ating bayang minamahal, nadiskubre at nakahimlay ang tinaguri ang pinakamalaking deuterium deposits sa buong mundo. Isa o mano ang bahagi ng Philippine Trench at Benham Rise ang talagang sagana ng naturang likas na yaman. Ngunit, totoo nga bang sagana ang ating bansa sa enerhiyang ito o sadyang usap-usapan lang na nabaon na lamang sa bawat katang-isip ng mamamayan? Ang Pilipinas ay isang arkipelagong bansa na matatagpuan sa kanlurang hilagang karagatan ng Pasipiko. Di mapagkakaila na sadyang sagana ang ating bansa ng mismong likas na yamang libo-libong taon nang hindi pa nasusuri at napapakinabangan. Isa na nga dito ay ang tinatawag na heavy hydrogen o mas kilalang deuterium. Taong 1931, nang matuklasan ng isang American chemist na si Harold Clayton Urey ang kauna-unahang mass 2 hydrogen isotope na kalaunan pinangalan ng deuterium. Ang deuterium o binansagang fuel of the future ay isang isotope hydrogen. Ang hydrogen ay isang chemical elements na may tatlong uri ng isotopes. Ito ay ang protium, deuterium at tritium. Kadalasang ginagamit ang hydrogen sa mismong mga nuclear fusion reaction na siya namang pangunahing sources sa paggawa ng mga hydrogen bombs o nuclear weapons. Isa rin ang naturang nuclear fusion na pwedeng mapagkukunan ng nuclear energy, bagay na masasabing isa nga sa pinakamalinis na fuel energy ang naturang deuterium. Ayon sa naiulat ng SenecaLearning.com na ang isang normal na tubig ay mayroong 99.98% ng protium at nasa halos 0.02% lamang ang deuterium at bihirang porsyento lamang ng tritium. Ang tritium ay bihira kung saan ito ay mapanganib na uri ng elemento na nagdudulot ng radiation na sumisira sa mismong katawan ng tao, bagay na kadalasang ginagamit ito sa mga thermonuclear fusion weapons. Kung kaya't ang deuterium ay itinuturing na isang elements at hindi katulad ng tubig na isang compound. Ayon sa pagsusuri at pahayag ng CameoChemicals.com na ang deuterium gas o tinatawag na heavy hydrogen ay isang colorless element o walang kulay. Wala rin itong amoy at isang non-toxic at isa ring diatomic. Ngunit isa itong flammable gas with an almost invisible flame. At kapag sinunog ang deuterium gas, talagang malaki ang kaiba nito kumpara sa mga fossil fuels. Dahil kapag ang deuterium gas ay nasusunog, nagre-release lamang ito ng water vapor papunta sa mismong atmosphere. Bagay na talagang malaki ang maitutulong nito sa mismong hinaharap kung saan environmentally friendly ang gas na ito na talagang nakakatulong sa unti-unting paglala ng niraranas nating climate change. Isa rin ito sa mga pinaka-efficient heat source na magagamit ng mga nagmamalakihang power plants, steel mills at iba pang mga industriya sa hinaharap. Kung kaya't nabansagan na nga ang deuterium bilang fuel of the future. At nang dahil sa mas pinalawak na pagsusuri patungkol sa deuterium at sa mismong mapagkukunan nito, natukoy ang Pilipinas na humahawak at nangunguna sa buong mundo na may pinakamalaking deposito ng naturang deuterium. Ito ay ayon sa pahayag ng steammet.com na kung saan hindi lamang sagana ang Pilipinas sa mismong mga oil and natural gas, kundi considered rin ito na humahawak sa largest deuterium deposits sa buong mundo. Sagana at makikita ang malaking deposito ng deuterium sa mismong Philippine Trench na makikita sa silangang bahagi ng Pilipinas na malapit sa karagatang Pasipiko. Ngunit sa buong Philippine Trench, makikita sa mismong Mindanao Deep ang may mas malaking deposito ng deuterium kung saan bumabaybay ito malapit sa mismong baybayin ng Surigao. Ang Philippine Deep kung saan matatagpuan ang deepest deuterium deposits ay una nang kinilala bilang the deepest part of the earth hanggang sa madiskubre ang Mariana Trench o tinatawag ring Challenger Deep na mas malalim pa kaysa Philippine Deep. Ang naturang mga pagsusuri ay pinatunayan ng isang tanyag na Filipino scientist with a chemical and industrial engineering background na si Dr. Anthony B. Halog.
Inihayag nito kung gaano kalawak ang naturang deposito ng deuterium gas na makikita sa mismong Philippine Trench. Aabot ng 868 miles long ang haba nito at may 52 miles width point at may sukat na 3 miles ang lalim nito. Bagay na kung iisipin, talagang malawak at ganoon na lamang karami ang deposito ng deuterium na mayroon ang ating bansa. Ipinahayag din ang malaking economic potential na maidudulot nito kung saan kaya nitong makakuha ng 12 million barrels per day with a capacity price na $7 kada barrel. Sumatotal, kayang-kayang kumita ng ating gobyerno ng $84 million kada araw o $30.66 billion kada taon. Bagay na kung papalarin at matagumpay ang naturang exploration at extraction, talagang magbubukas ito ng napakamaraming trabaho para sa masang Pilipino. Aasahan ang naturang mga public works, private constructions at talagang aasahang lalago ang financial at ekonomiya ng ating bansa. Kagaya na lamang ng mga naunang bansa na umunlad ng dahil sa pakikinabang ng naturang mga natural resources. Ang naturang deuterium gas na matatagpuan sa mismong kinailaliman ng Philippine Trench ay una nang nadiskubre sa mismong kapanahunan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos. Isa sa mga naging layunin ng Marcos administration ay ang makapagdiskubre ng naturang mga kayamanang nakatago sa ilalim ng kalupaan at karagatan. Dito na nga nadiskubre ng mga inatasang Filipino scientist ng Marcos administration ang malaking deposito ng deuterium sa ating bansa. Isa sa mga scientist na ito ay si Cesar Escosa na talagang pumatunay na sagana ang ating karagatan, partikular na sa mismong Mindanao Deep ng tinatawag na deuterium. Ngunit ang ginawang pagsisiyasat at pagsasaliksik ay sadyang naudlot na lamang nang maipatalsik sa panunungkulan si Marcos noong 1986. At mula noon, unti-unti na ring nalusaw ang patungkol sa planong pagsasaliksik at pagsusuri ng deuterium sa ating bansa. Ngunit sa paggulong ng taon, tila ba muling nabuksan ang naturang usapin patungkol sa deuterium exploration sa ating bansa. Ito ay kasunod na rin ng tinatawag na energy crisis na posibleng matatamasa ng buong mundo sa hinaharap. Lalo na't sa ngayon, unti-unti nang nauubos ang oil reserves ng mga nangungunang oil-rich country na naging pangunahing mapagkukunan ng energy source ng bawat bansa. Kung kaya't puspusan ang ginawang mga exploration ng bawat bansa ukol sa posibleng alternative energy source. At isa na nga sa magandang ikonsidera ay ang mismong pagsasaliksik sa naturang environmentally friendly energy source na deuterium. At sa mismong kasalukuyang administrasyon, talagang naging talakayan na ang muling pagbuhay sa deuterium exploration sa ating bansa. Ngunit alam mo ba na wala pang ni isang bansa sa buong mundo ang talagang nakapagsagawa ng deuterium mining kahit pa ang mismong mga highly developed first world country? Ito ay sa kadahilanan na rin ng naturang limitadong mapagkukunan nila at talagang malaking pondo rin o halaga ang kakailanganin nito upang masaliksik at masuri ng lubusan. Bagamat tila parang lubusang maambisyosong adhikain ito kung iisipin, bagay na siya namang magandang paglagakan ng malaking investment ng ating gobyerno nang dahil malaki rin ang talagang balik nito at impact sa mismong financial at ekonomiya ng Pilipinas. Narito rin ang ilang pahayag sa naging panayam kay Pangulong Bongbong Marcos ukol sa deuterium exploration sa ating bansa. Geotherium. Do you really believe that there is geotherium in our country? That's not a question of people. It's been established that especially kasi yung sa malalim, nandyan yung Marianas Trench sa atin, nandyan yung sa about 7 kilometers deep. That's established that it belongs there. Yeah, it belongs there, that it exists in those places. But it is something that we will use for a hydrogen-based energy economy. It will take time. For the future, siguro, pwede nating tignan na mabuti yan. Kasi hydrogen is very clean, very green. Ang waste ng deuterium, pag gumawa ka ng hydrogen, ginamit mo yung hydrogen, ginawa mong fuel cell, ang lumalabas dyan, lang dyan is tubig. So, walang carbon emissions. Kaya't malinis. But that's for the future kasi it will require the same infrastructure that we now have for gasoline and for diesel and for PNG and LPG. All of these systems now took
over 100 years to establish. Kailangan mag-re-adjust tayo. But I think because of the concerns with global warming, doon talaga tayo pa. Bagay na hanggang sa ngayon ay malinaw na wala pang katiyakan kung kailan nga ba matutuloy ang muling pagbubukas ng deuterium exploration sa ating bansa. Patuloy pa rin ang ginawang mga pagsusuri ng mismong mga banyagang scientist ukol sa deuterium gas na sinasabing magiging kapalit umano na mapagkukunan ng enerhiya sa hinaharap, kung kaya't binansagan na itong fuel of the future.